na may kaso pa laban sa'yo. Kung anong gagawin mo, ikakapahamak mo. Of course, I know that. Nandito lang naman ako para magdala ng konting handa para sa birthday ni Lena. Lena, tignan mo yung mga regalo ko para sa'yo, oh. Ayaw nga ng bata, oh. Huwag mo nga siyang pangunahan, Fina. Masaya na yung bata dito. Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo. Hindi ko naman pinagpipilitan yung sarili ko. Gusto ko lang naman makausap yung anak ko. Alam ko namang namimiss niya rin ako. Please, huwag ka humarang. Lena? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi mo siya anak? Umalis ka na dito. Pwede ba umalis ka na? Hindi mo ka bata. Huwag mo ko hawakan. Huwag mo ko hawakan. Kaya ko sarili ko. Hindi pa tayo tapos, Fina. Talagang hindi pa tayo tapos. Magkikita pa tayo sa korte. Gusto mong ipahanap si Jaime? Yes. The guy manning the CCTV sa condo unit ni Box Pitagcol. What for? Masyado nang nadidiin ang reputasyon ni Jay. All these scandals are getting out of control. Makasuhan for what? Hindi naman siya pumatay kay Bogs, di ba? I know. Pero ayoko nang umabot sa kung anong ilabas ng kalaban para matiin si Jay. I don't need another scandal, another evidence, no matter how circumstantial, para ma-incriminate si Jay. So you want Jaime to resurface and reiterate his statement, his testimony? Yes. Na siya mismo ang nakakita kay Greco na pumasok sa kondo ni Bitagcol. That way, si Greco na ang madidiin sa pagkamatay ni Bogs. Talagang pamilya mo. Kahit sino gagamitin nila para iligtas mga sarili nila. Greco, ayokong makulong. Ilang beses na natin pinapaliban to, pero oras na para kumilos. Tama ka. Tapos na ang pagmamanipula nila sa atin. Hindi nila kilala kung sino kinakalaban nila. Oras na para ilabas ang nalalaman natin tungkol kay Dre. Hello? Fina Banyaga. Si Fina nga to. Sino to? Hindi na importante kung sino to. May kailangan ka malaman tungkol sa pagkamatay ng nanay mo. Ano kailangan kong malaman? Sino to? Hindi si Kaloy ang pumatay kay Amor. May ibang taong may kinalaman sa pagkamatay ng nanay. Ang mga Monteliban. Ano ibig mong sabihin? Kung ano man totoong pinapaniwalaan mo sa pagkamatay ng nanay mo, mali yun. Ako mismo ang papatunay na ang mga Montelibano ang may kasalanan sa pagkamatay ng nanay mo. Hindi sa Baguio namatay ang nanay mo, Fina. Bago pa siya matagpuan ng mga pulis sa Baguio, nakita ko ang bangkay niya. Sa basement ng bahay ni Senator Matilda. Paano nangyari yun? Si Senator Matilda lang makakasagot niyan, Fina. Kung bakit nasa bahay niya ang bangkay ng nanay mo. Pero sa Baguio tagpuan ng mga pulis si nanay. Pinamukha lang ng mga Montelibano na sa Baguio namatay ang nanay mo. Pero nakita ko siya. Nakita ko kung paano dispatch siya ang katawan. Sa Maynila namatay ang nanay mo, Fina. At malamang sa bahay ni Senator Matilda. Ma'am, magandang araw ho. Hihingi ho sana ako ng tulong para sa pagpapagamot ng anak ko. Dala niyo na ho ba yung requirements ninyo, Missy? Eto ho. Sandali lang ho, ah. Si Fina Banyaga, kabili-bili na ng mayor, huwag natin tulungan. Sir, alam ko ho na sakop po ng City Hall yung foundation ng mga Montelibano. Pero parang awa niyo na ho, wala na ho kasi ang ibang malalapitan. Kailangan na ho talaga ng blood transfusion ng anak ko.
Pasensya na. Sa ngayon, hindi ka namin matutulungan. Bumalik ka na lang sa susunod. Sir, sa akin ho galit ang mga Montelibano, si Mayor tsaka si Senator. Pero ito ho, hindi ho to para sa akin, para ho to sa anak ko. Parang awa na ho. Awa ho kayo sa bata. Mrs. please, nanalapin mo na kayo. Sir Leandro, ito. Baka kilala mo kung kaninong number yan. Mukhang prepaid number to, mahirap i-trace. Naalala mo ba yung boses ng tao? Oo, sir. Kaya lang parang may busal sa bibig eh. Hindi malinaw. Parang ayaw na talaga mabusesan ko siya. Sir, parang familiar yung boses niya eh. Narinig ko na yun eh. Hindi ko lang talaga matanto kung kanino. Sino man yung taong yun. Kung wala man yung preba yung mga sinasabi niya, huwag ka basta-basta maniniwala. Tama si Arman, baka manluloko lang yun. Anyway, pag tumawag siya sa'yo ulit, hingan mo ng pruweba sa mga binibintang nila sa Montelibano. Kapag nakapagbigay na siya, doon pwede na mag-imbestiga ang mga pulis na may hawak sa kaso ng nanay mo. At kung totoo nga nasangkot si Senator Matilda, malamang ibibigay ang kaso sa NBI. Salamat, Sir Leandro. Balitaan ko na lang kayo. Okay na. Torres, pwede ba kita makausap? Tungkol saan? Tungkol kay Bogs. Sa kaso ni Bogs. Si Matilda at Raymond Dilibano dapat mapapanungkit sa pagkamatay ng nanay mo. Greco. Siya yun. Siya yung tumawag sa akin. Panluloko, pamimeke ng dokumento, attempted kidnapping at ngayon, murder. Suspect sina ex-Mayor Dray Montelibano at Attorney Juris Montelibano sa pagpatay sa kanilang kaibigang si Ambrosio Itangcon. Sa kontrobersiyang kinasasangkutan ng pamilyang Montelibano, ito na nga ba ang simula ng pagbagsak sa isa sa pinaka-prominenteng political family ng Pilipinas? What is that garbage? That is tabloid journalism. Gumawa ka ng special report na ganito na hindi ako kinukonsulta? Ma'am, pasensya na po, pero sumusunod lang ako sa instructions. But I'm your boss. Who gave you those instructions? I did, Dolores. I asked Jean here to make the special report on the Montelibano controversy. Hindi ko na pinadaan sa'yo. May I ask why, sir? Dahil anak mo si Juris Montelibano. Sir, kahit anak ko naman si Juris, there is no need for you to worry. Oh, but the bosses are worried. We're a news network, Dolores. Hindi nila gustong mapagbibintangan tayo of being biased towards anyone. And you clearly are biased. Sir, that is not true. Hindi nga ba? Alam ng lahat na sinusuportahan mo ang mga Montelibano. You even testified for them in open court. Ang tingin ng mga tao, kinukonsinti mo ang lahat ng panloloko nila. That is not fair. Boss, kilala niyo ako. I am a professional. Granted na anak ko si Juris, hindi ko na maikokompromiso yung trabaho ko. Alam niyo yan. Nakompromiso na ang credibility mo. I'm sorry, Dolores, but management has decided to put you on indefinite leave habang mainit pa ang issue sa mga Montelibano. What? Starting tomorrow, you're relieved from your duties here at TCN. Sir. Hello po. Good morning. Good morning. Thank you for coming. Sir! What can you say about the charges of Fina Banyaga laban sa inyo? I'm so sorry po, pero as you know, the trial is still ongoing, so I cannot speak on that matter. Kalokohan ng mga binibintang ni Fina Banyaga. And I'm sure lalabas ang katotohanan. And for those so-called activists, I'm sure binayaran niya ng mga kalaban namin para mag-ingay at siraan kami. Attorney, kumakalat ang mga video mo na pumunta ka sa bahay ni Fina Banyaga. Anong masasabi mo doon? Kung yung video naman talaga yung pagbabasihan, madali po talaga ako mahuhusgahan ng mga tao.
Pero alam po ng Diyos ang totoo. I only went there to see my daughter on her birthday. Kung kayo po ba yung nasa posisyon ko, ano po bang gagawin niyo? Those videos were very unfair. I just wanted to see my daughter. I'm sorry, hindi ko na po kaya. I'm really sorry, but that's all for now. Kamusta? Nakumbinsi ka ba sila? You know, your ability to fake it, it's disturbing. I learned from the best. I've been observing you, Mom. And when it comes to faking anything, kayo pinakamagaling. Kaloy, Fina, kahit ilang beses niya pa akong tanungin, pareho pa rin ang sagot ko. Hindi akong pumatay kay Amor. Kaloy, may gusto lang akong linawin. Pwede mo bang ikwento sa akin yung huling pagkikita ninyo ni Nanay bago siya namatay? Nung gabing magkasama kami ni Amor, naghulog lang siya ng utang niya sa akin. Maayos ang usapan namin, tapos bumaba na siya ng Maynila. Hindi daw siya nakarating ng Maynila. Dito siya natagpuan sa Baguio. Hindi totoo yun. Hinayan yung paulit-ulit kong sinasabi noon pa. Nakarating ang nanay mo sa Maynila. Paano mo nasabi yun? Kasi magkausap kami nung umaga, tinawagan niya ako. Tanda-tanda ko pa, nabanggit niya, nakakarating lang niya na Maynila. Pero, bakit siya tumawag sa'yo? Anong pinag-usapan ninyo? Nagsabi lang siya na huwag akong mag-alala. Kahit nasa Maynila siya, gagawa siya ng paraan para makabayan. Siguro nakulitan dahil tinext ko ng tinext. Dahil baka takbuhan niya ako. Eh, may aayusin lang daw siya problema. Nabanggit niya ba kung anong problema yon? Hindi ko alam. Nagpaalam na siya eh. May kailangan daw siyang kausapin. Nakarating na raw sila dun sa pagkikitaan nila. Kilala mo ba kung sino yung kakausapin niya o kung saan sila magkikita? Hindi ko alam. Pinutol niya na yung tawag. Pero bago niya naputol yung tawag, may kausap siya eh. Yung kasama niya. May tinanong si Amor. Kaloy, nandito kami sa Lakandula. Ha? Amor? Amor, May sandali. nabanggit siya, Lakandula. Amor! Ano yun? Anong Lakandula? Eh, pangalan siguro ng lugar o kalye. Pero sigurado ako sa Maynila yun. Kaloy, totoo ba itong lahat ng sinasabi mo sa akin? Fina, nasabi ko na lahat to sa polis. Hindi nila ako pinaniwalaan. Pinagtatakpan ko lang daw lahat ng ginawa ko. Totoong sinasabi ko. Fina, imposibleng pinatay ko ang nanay mo. Dahil nandito ako sa Baguio. Nasa Maynila siya. Kung sino man yung huling kausap ng nanay mo, malamang yun ang pumatay sa kanya. Sinabi ko sa'yo, di ba? Lulutang ulit yung witness na yun para i-deal ako. Frame up to Torres. Frame up? O natunugan mo lang na magsasalita na si Jaime kaya inunahan mo na siya? Kaya ka rin gumawa ng mga kwento para matakpan mo sarili mo. Kalokohan yan, Torres. Ikaw ba talaga pinay-frame up ng mga Montelibano? O sila ang sinangkalan mo para makalusot ka sa ginawa mo kay Bobs? Ano beses ko ba sasabihin sa'yo? Hindi ko pinatay si Boggs. Hindi ko magagawa sa kanya yun. Si Senator Matilda, binabayaran niya si Jaime para protektahan si Dre. Sabagay, kung ako nga naman madidiin, hindi yun natutuloy yung kaso. Lusot na si Dre at si Juris. Bakit? May kinalaman ba si Dre at si Juris sa pagkamatay ng kaibigan ninyo? Oo. Kung hindi si Dre, si Juris, hindi ka pa nagtataka. Bakit tarantang-taranta si Matilda nung nalaman niyang iimbestigahan niyo kami? Bakit aabot sa punto na i-frame up niya ako para protektahan si Dre? Kung meron man maraming kasalanan na tinatago, mga Montelibano yan. Hindi lang si Boggs, pati si Amor Kapuyan, pinatay nila. Si Amor Kapuyan? Ang nanay ni Fina Banyaga? Oo. Si Senator Matilda ang pumatay kay Amor. Ikaw yung anonymous caller na tumawag kay Fina? Nakita ko ang bangkay ni Amor sa bahay ni Senator Matilda. Nakita ko rin kung paano na dinispatcha ang katawan nito. Hindi ako nagsalita noon dahil kaibigan ko si Dre at Juris. Pero pagkatapos ng ginawa sa akin ni Senator Matilda, wala nang kaibigan. Ilalaglag ko na sila. Kailangan niyo na imbestigahan ang kaso ni Amor. Tutulungan ko kayo.
sasabihin ko lahat ng alam ko.